Hi guys, may papakita ako sa inyo guys. Ito, may in-order ako sa eBay na tatlo itong piraso. Papakita ko sa inyo guys. Ito binuksan ko na, pero papakita ko pa rin sa inyo. Unahin natin ito. Ito muna. Unahin natin ito. Tools. Long, ano ba ito? Mini extra long nose plier. Para sa jewelry, you know. Ano ba yun? Yung sa pag maggawa ka ng jewelry. Yan. Long nose. Yan guys. Para sa ano. Ano ito? Mini extra long nose flyer. Heavy duty flyers with spring release jaw. Ito siguro yan. Oh. Gusto ko siya. Kasi kakailanganin ko ito guys. Dahil sa may mga jewelry ako na mga nasira na pero hindi ko pa sila tinatapon. Kasi gusto kong ayusin. Meron ako niyan, long nose flyer, at saka ito, ano, sa eBay din. Ayan, ewan ko kung mag-work ito, UV resin hard, epoxy yan guys. So kailangan ko itong epoxy at saka itong long flyer. At saka ito naman sa eBay ko din binili. Kailang sa sobre nilagay kasi manipis lang. Yan guys. Kasi sa mga nababalita ngayon na yung sa coronavirus, nakakatakot na guys, kaya naghanda na rin ako ng aking mask. Ano ba yan? I-open. How to open? Kasi ang dami ng mga nagsusot ng mask ngayon. Lalo at lagi kaming lagi akong sumasakay sa bus. Ang daming nakamask. Ito. So may filter siya. I bought this one for something na 5 pounds yata. So, yan siya. Parang parang panty. Ayan guys, yan. Yan ang sa loob niya. Yan ang sa labas niya. Ito may filter siya. PM 2.5. So, ilalagay itong filter. How many filter? Dalawa. Ay, kaya dalawa ang filter niya. Pang extra siguro yan. So, yan, i-insert. May siya dito, may bulsa. So, insert doon sa loob niya. Ayan. So, just getting ready. Kasi nakakatakot yung mga coronavirus na yan. Nakakapag-alala. Ayan. Tignan ko nga kung worth it ba yung 5 pounds ko. I think 5 pounds o 8 pounds ang bili ko nito. Diyos niyo, ngayon lang ako mag-mask. Sana ba? Sa taas ba yan o sa baba? Ano ba yan? Nalagyan na ng lipstick. I think ganyan. Oh, may mask na ang lola ninyo.
So, ayan guys, yung aking mask. So, I have my mask already. Put it back to keep it safe and clean. There you are. At, kaya ako bumili ng jewelry epoxy kasi mayroon akong jewelry na very sentimental value. May pagka-sentimental value sa akin na matagal nang nasira pero ayaw kong itapon. Pero for sure ito kasi white gold, ito na necklace chain, kaya lang ito itatapon ko na siguro yan kasi wala nang pag-asa yan na ma-repair. Kaya lang kasi itong aking earring, binili ko kasi ito sa Thailand, sa Thailand noong about 12 years ago. 12 or 15 years ago. Ngayon, yung isa, ito niya, yung pakaw niya, ito meron pa. Pero itong isa, nasira. Yan. So, hindi ko sila tinatapon. Kaya ngayon, nakita ko sa eBay yung epoxy. Hopefully na ma-repair niya ito. Kasi talagang gustong-gusto kong i-keep ito dahil silver itong earring. Tapos yung mga bato niya ay turquoise. Turquoise sila. Kaya mahilig ako sa turquoise. Kaya kinikip ko ito kahit nasira na. Pero hopefully na ma-fix ito ng epoxy. So we will try guys. So ano ba ito? Open na ba? How? Let me see. So yan. Okay. Yan. Something just have to go there. OMG. Ang hirap naman. Sandali. Hindi ko mabuksan yung Ayan. Na-open ko na yung bottle. So, here, I hope na ma-fix ito. Okay, tanggalin ko nga itong kanyang pakaw. Ayan guys, so titignan ko kung ma-fix niya guys. Itong ating ating epoxy. Hindi ko na mapapakita guys kasi kailangan na nasa baba itong earrings. Okay. There you are. I hope hindi. So, yun pala. Kaya kailangan yung flyer. Long nose flyer. Oh no. Dapat nilagay ko muna bago ko nilagyan ng
guys, it won't help. Ayaw dumikit guys yung pakaw. But I will try to do my best. Kasi sayang din itong binili ko. Binili ko ito 5 pounds. Itong epoxy. Para lang maidikit. Para lang dito. Tapos hindi naman ma-fix. Sayang lang din. By the way, gagamitin ko na lang siguro sa mga ibang ibang mga didikitan pa. No guys, no chance na ma-revive ko ito. Hindi magdugtong. Sayang. Gagawin ko na lang siguro na na pendant. Kasi itong isa, sayang, ang ganda pa naman. Kasi hindi naman pwedeng isa lang na earrings ang suotin, di ba? Ang ganda pa naman eh. Mahilig ako sa turquoise. Tapos yan. Sayang. Tignan ko na lang kung ano ang pwede kong gawin dito. Sa isa. Oh, gumastos pa naman ako ng ito, 2 pounds 50. Tapos 5 pounds. So, 750. Gumastos ako ng 750. Hindi ko naman nagamit. Hindi naman nag-work dito sa aking Siguro gawin ko na lang na pendant. Guys. Look. Nangihinayang lang ako kasi silver siya. Silver at saka turquoise. So, by the way, better luck next time. Kikip ko na lang souvenir. Okay guys, thank you for watching again and we'll see you again. Bye!